Magandang araw po. Ito po si Rex Resurrection. You can also call me T-Rex or Trainer Rex. Ang paksa ko po ay positive work attitude. So nasa part 2 na po tayo ha. Now, meron po akong gustong i-present sa inyo na aral. Study on work ethics ni Dr. Hari Oshima. Isa po siyang isang visiting professor dito sa UP noong 1985. Yung pinag-aralan niya ang East Asia. Ang East Asia ay mahahati sa dalawa. Yung Northeast Asia, kasama po dyan ang Japan, Korea, Taiwan, Hong Kong, and Singapore. Sinama niyang Singapore doon, tinawag niyang Northeast Asia. At pinagsama-sama niya mga bansa tulad ng Thailand, Malaysia, Indonesia, Brunei, Philippines, at tinawag niya itong Southeast Asia. Now, napansin niya, magkakapit bayan lang naman ito, subalit itong Northeast Asia ay tila mas maunlad ang ekonomiya. Mas mayaman yung mga bansa. Samantalang sa Southeast Asia ay medyo mas mabagal ang takbo at paglago ng ekonomiya. Kaya si Dr. Hari Oshima, siya po isang economist, sabi niya, bakit ganon? What made the difference? At lumabas po sa aral niya na ang number one difference, bakit mas maunlad ang Northeast Asia kaysa sa Southeast Asia, ay sapagkat magkaiba ang kanilang work ethics. Because of people's work ethics. Yung kanilang pagtingin sa trabaho, yun ang pagkakaiba. Now, nasabi na natin kung ano ang iyong attitude, magiging behavior mo yon, di ba? At kung ano ang behavior mo, collectively, kung gano'n ang kilos ng mga tao, yun ang magiging resulta sa kanilang bansa, sa ekonomiya nila. Yung attitude natin, ano ang humuhubog? Ano ang lumilikha ng attitude ng mga tao? Ayon kay Dr. Hari Oshima, meron daw 5 social institutions responsible for the molding of attitudes. Ano ang unang attitude? Ano ang unang institusyon sa lipunan na humuhubog sa pag-iisip ng mga tao, ng mga kabataan? Siyempre, family, di ba? Kaya sabi niya, home. Home is the number one social institution responsible for the molding of attitude. Anong pangalawa? Nagulat ako. Ang sinabi niyang pangalawang institution ay yung religion daw. Religion. Ang pangatlo ay yung paaralan. Paaralan. Yung pang-apat, yung media. Media. Yung binabasa natin, pinapanood natin, ganyan. At ang panghuli ay yung workplace, yung lugar kung saan ka nagtatrabaho. So yan po yung 5 social institutions responsible for molding of attitude. Home, religion, school, media, and workplace. Kapag ang 5 institusyon na ito ay nagtulong-tulong na itinuturo ang wastong kilos sa trabaho, magkakaroon ng work ethics yung mga mamamayan. Subalit kapag yung institusyon na yan ay hindi nagtuturo o kaya ay sila naglalaban-laban, hindi sila focus, hindi sila nagkakaisa, hindi po madedevelop yung work ethics doon sa mga mamamayan nung bayan na yon. So, bakit importante yung tahanan? I think alam naman ng lahat na napaka-importante ng tahanan. Yung ating mga magulang, no? Sabi po ng salawikaing Pilipino, ang ibinabait ng palaking bata nasa magulang na nag-aalaga. Diyan pala sa kasabihan na yan, klarong-klaro na ang pinakamalakas ng impact sa development ng bata ay ang mga magulang niya. Ulitin ko ha, ang ibinabait ng palaking bata nasa magulang na nag-aalaga. Isa pang kasabihan tungkol sa halaga ng mga magulang ay yung sinabi ng ating Makata na si Balagtas. Ang sabi po niya sa tula niya, ang laki sa layaw, karaniway hubad. Sa bait sa muni, sa hatol ay salat. Masaklap na bunga ng maling paglingap, habag ng magulang sa irog na anak. Yan. Kapag ang mga magulang ay masyadong konsentidor, hindi sila nagdidisiplina, yung mga anak nila magiging laki sa layaw. At sabi ni Balagtas, yung mga laki sa layaw, karaniwan mga hubad yan. Ibig sabihin, hindi makabili ng damit nila. Sa bait, sa muni, sa hatol ay salat. Mga mali ang pag-iisip. Walang edukasyon, no? Walang values.
wrong decision making, no? Wrong judgment. Masaklap na bunga ng maling paglingap. It's the wrong kind of love. Akala ng mga magulang na yun, ay, mahal ko kasi siya, kaya kinokonsinti ko. Sige anak, gawin mo kung anong gusto mo kasi mahal kita eh. Mali. Ang sabi ni Balagtas, masaklap na bunga ng maling paglingap, maling pagmamahal. Hindi tamang pagmamahal yun. So, sa dalawang salawikay na binanggit ko, kitang-kita kung gaano ka-importante ang tahanan bilang institusyon na humuhubog sa attitude ng mga tao. Ang pangalawang institusyon na binanggit ni Dr. Harry Oshima ay ang religion. Religion o belief. Yung belief system. Sabi po ni Bob Conklin, it is beliefs, not benefits, that truly motivate. Ang talagang umuudyok sa tao, ang talagang nagpapakilo sa tao, ay yung kanyang belief. Hindi yung, bayaran mo. Bayaran mo ng pera para kumilos yan. Pera-pera lang yan. Sabi ni Bob Conklin, mas powerful para mag-motivate sa tao, hindi pera kundi yung belief. Kailangan naniniwala siya sa kanyang ginagawa. Kaya importante talaga ang belief system. Isa pang kasabihan, galing kay Karen Marie Moning, sabi niya, it is what you choose to believe that makes you the person you are. Ulitin ko it is what you choose to believe that makes you the person you are. Kapag ang belief system mo ay hindi nakabase sa facts, hindi nakabase sa truth, malamang magiging superstitious, magiging mapamahiin yung bata. Pero kung wasto ang kanyang mga paniwala, malamang yan scientific-minded yan, malamang ay logical mag-isip yan, malamang developmental ang kilos yan, no? So, importante po talaga ang belief system or religion. Ang pangatlong binanggit na social institution ay ang school, paaralan. Sabi po ni William Butler Yeats, isa po siyang makatang Amerikano, William Butler Yeats, ang sabi niya, education is not the filling of a pail, but the lighting of a fire. Ang edukasyon daw, hindi yung pagpuno ng balde, kundi yung pagsindi ng apoy. Yan ang tamang papel ng edukasyon, yung sisindihin mo yung apoy noong kabataan. They should become excited about life. They should be excited about their work. They should be zealous and enthusiastic in the performance of their occupation. Dapat gigil sa trabaho. Isa pang kasabihan, galing naman kay George Washington Carver, sabi niya, education is the key to unlock the golden door of freedom. Education is the key to unlock the golden door of freedom. Si George Washington Carver, isa po siyang black man. Anak siya ng mga alipin at naranasan din niyang maging alipin. And then na-emancipate po ang mga blacks, di ba? Ito si George Carver, kahit na wala sang pera, hirap na hirap sila, talagang nagpursige siya na makapagtapos ng pag-aaral. At alam niyo, naging magaling siyang scientist. Naging inventor siya. Naging very popular yung mga invention niya, kaya yumaman po si George Washington Carver. Nung interview siya, anak pa daw kayo ng alipin at naranasan nyo rin maging isang slave child, no? Ano po ang ginawa nyo para kayo makatamo nitong tagumpay na ito? Yun pong sinagot niya. Education is the key to unlock the golden door of freedom. Kaya dapat po, tayo mga magulang, pag-aaralin natin ang ating mga anak. At we should invest in high quality education sapagkat binubuksan natin ang pintuan ng tagumpay para sa kanila. Pinapalaya natin sila sa kahirapan. Ang susunod na social institution na binanggit ni Oshima ay yung media. Yung media daw, malaki ang impact niyan sa pag-iisip ng mga tao. Ang sabi ni Jim Morrison, whoever controls media controls the mind. Kung sino man daw ang nagkokontrol ng media, nakokontrol niya yung isip ng mga mamamayan. Ang mga kabataan natin, kumisan, mahina na ang impact ng turo ng magulang pati yung turo ng mga teacher nila, hindi na masyadong siniseryoso. Bakit? Kasi ngayon ang source of information nila ay social media. Sa social media, hindi naman lahat yun ay maganda, hindi naman lahat yun tama.
Hindi po na-screen eh. Yun po ang problema natin sa social media. Ang sabi po ni George Orwell, the people will believe what the media tells them to believe. Ang mga tao daw, maniniwala yan kung ano man ang sinasabi ng media. Dahil sinabi sa media, maraming mga tao na walang kakayahang mag-screen ng informasyon, tatanggapin niya yun, paniniwalaan niya yun. Eh kung sino-sino lang mga taong sumusunod sa media, nung unang panahon, you build your credibility to earn the right to speak, to earn the right to talk to the audience. Yun po ang problema natin sa social media, no? At ang panghuling social institution na binanggit ni Hari Oshima na humuhubog sa attitude ng mga tao ay yung workplace, yung pagawaan, lalong-lalo na yung boss mo, no? Yung kung sino ang nagsusupervise sa'yo, yung nangangasiwa sa'yo. Sabi po ni Peter Drucker, most of the things we call managing consist of things which make it difficult for people to work. In other words, maraming mga manager kasi nalagay sa pwestong manager, pero sa totoo lang, hindi marunong mag-manager. Hilaw na hilaw. Wala namang training, basta may title lang siya, MBA siya, may diploma siya, yun, ginawa ng manager. Eh, hindi marunong humawak ng tao, kaya yung mga tao na demoralize. Isa pang kasabihan, galing naman kay Frederick Smith. Sabi niya, a manager is not a person who can do the work better than his men. He is a person who can get his men to do the work better than he can. Wow! Dapat himay-himayin natin, napakagandang kasabihan, ano? A manager is not a person who can do the work better than his men. Yung manager daw, hindi siya isang tao na mas magaling magtrabaho kaysa sa mga tao niya. Hindi. Rather, he is a person who can get his men to do the work better than he can. Yung talagang manager, isa siyang tao na kaya niyang pakilusin yung mga tao niya, kaya niyang i-motivate, kaya niyang kasihan yung mga tao niya para magtrabaho sila ng mas magaling kaysa doon sa manager. Kaya niyang i-train, kaya niyang sanayin o kaya ay hubugin yung mga tao niya para magtrabaho ang mga ito ng mas magaling pa kaysa doon sa manager. Wow, ang bigat nun, no? Yan po ang sabi ni Frederick Smith. Now, kung ang mga manager natin sa kumpanya ay ganyang kagaling, ganyang kahuhusay mga manager natin, ay gaganda ang attitude sa trabaho ng mga manggagawa. Pero kung ang mga manager ay incompetent, ang mga manager ay puro titulo lang, wala namang kakayahan, eh hindi po katakataka kung naging negative ang attitude sa trabaho ng mga empleyado. So, magbibigay po ako ng kwento, no? Merong pugad ng agila sa tuktok ng bundok at isa po doon sa itlog ng agila, by accident, gumulong-gulong pababa at napasama sa lugar ng mga manok. Yung isang inahing manok, napansin niya yung itlog ng agila. Akala niya, itlog niya yon. Kaya sabi niya, anak, anong ginagawa mo dyan? Kinuha niya itlog ng agila, isinama niya doon sa kanyang pugad. Nilimliman niya at di nagtagal, napisa yung mga itlog, naglabasan yung mga sisiw, pati yung sisiw na agila, lumabas na. Kitang-kita mo talaga, ibang itsura nung sisiw na agila. Pero akala niya, manok siya. So, ano naging buhay niya? Ano bang buhay ng manok? Isang kahig, isang tuka. Yun ang naging buhay nitong baby eagle na ito. Isang kahig, isang tuka. Ibig sabihin ay buhay karalitaan. Minsan, nung naghahanap sila ng makakain, may lumitaw na makamandag na ahas, poisonous snake. Nagpanik yung mga manok, nagtakbuhan, pati yung inahin nagtumakbo. Subalit itong baby eagle, hindi siya tumakbo. Bagkus gusto niyang labanan yung ahas na yan at patayin dahil tinakot yung kanyang pamilya. Subalit itong malapit na niyang sunggapan yung ahas, napalingin yung inahin na sabi, anak, makamandag na ahas yan, takbo na, takbo! Kaya napatakbo tuloy siya. Hindi niya na ipakita yung kanyang angking talino. Balik na naman sa dati, isang kahig, isang tuka. Isang umaga, may nakita siyang makapangyarihang ibon na lumilipad sa himpapawid. Sabi niya, wow, ang garang ibon yan. Napansin ng inahin na nakatanga siya. Lahat ng mga kapatid niya, kumakahig tuka, siya nakatanga na ganyan. Kaya sabi ng inahin, huy, anak! Binatuka siya na ganyan. Anong tinatanga mo? Dali, kumahig ka na dyan, kumain ka na. Tapos sabi nung batang agila,
Nanay, kasi po natawag ang pansin ko nung ibon sa himpapagpwede yun. Nanay, anong tawag niya sa makapangyarihang ibon na yan? Sabi nung inahin, yan ang tawag nilang agila. Yan ang hari ng mga ibon. Sabi nung batang agila, Nanay, paglaki ko gusto kong lumipad tulad ng agila. Nanay, gusto kong lumipad na tulad ng agila. Nainis yung nanay, binatukan na naman yun. Sabi niya, maghulos dili ka. Hindi ka makakalipad na tulad ng agila sapagkat ikaw ay isa lamang manok. At alam niyo po nangyari? Lumaki yung agila na yon, naging isang ganap na agila na, subalit hindi po siya nakalipad. Bakit po nagkaganon? Agila po siya, di ba? Ang mga agila lumilipad. Pero bakit hindi nakalipad itong agila sa kwento natin? Ang sagot, maling akala. Akala niya kasi manok siya. Akala nung inahin, manok siya. At yun ang itinuro, yun ang ipinukpok sa utak niya, manok ka lang, hindi ka makakalipad sapagat ikaw ay manok. So yung maling akala, nagbunga ng maling kilos. Whatever the attitude is, the behavior will follow. So ano ibig sabihin ng positive work attitude? Positive work attitude is love for work. Pagmamahal sa trabaho. Evidence by action, not by words. Yung pagmamahal mo sa trabaho, nakikita yan sa kilos mo, hindi sa salita. Maraming tao dyan, sasabi, "Oy, ako nagmamahal ako sa trabaho eh." Sabi ng bibig nila, pero tingnan mo yung kilos. Ang magandang balita, ang attitude po ay parang switch dito sa ating brain. At yung switch na yon, walang nagkokontrol noon kundi ikaw lang. Ikaw ang tanging hari at reyna ng iyong attitude. Yung attitude mo, pwede nakaswitch sa positive o kaya nakaswitch sa negative. Kapag sinwitch mo sa positive ang attitude mo, magiging cooperative ka, maganda ang human relations, masunurin sa company rules, magalang sa boss, mapagmahal sa customer, high quality and high productivity ang trabaho pag nakaswitch sa positive. Pero kapag nakaswitch sa negative yan, anong kilos ng isang tao? Nagiging adversarial, palaban, walang kapwa-tao, hindi sumusunod sa company rules, insubordinate, bad treatment of customers, low quality behavior sa trabaho. Sapagkat nasa negative. So sa oras na nakita mo sarili mo na naka-negative ang attitude, just decide. Sabi mo, mali ito, stop! And then switch back to positive yung attitude mo. Kontrolado natin ang ating attitude. Tayo ang may kapangyarihan dyan. Mag-iwan ako ng ilang katanungan. Una, ano po ba ang mga ebidensya sa kilos ng positive work attitude? Paano malalaman na positive ang attitude ng isang tao? Ano dapat ang kilos na nakikita sa kanya? Pangalawa, ano ang papel ng attitude para sa tagumpay ng tao sa kanyang trabaho, sa kanyang career? Ano ang papel ng attitude? Malaki ba ang papel ito o maliit? At ang huling tanong ay, ano dapat ang motibo natin para ma-develop ang positive work attitude? Para lang ba sa sariling kapakanan? O dahil sa mahal natin ng Diyos at nagmamahal tayo sa ating kumpanya at sa ating kapwa-tao? So, magbabakas ako by sharing with you yung aking life motto. Ang motto ko po ay ganito: everything we do today is just a preparation for bigger things tomorrow. Magandang araw po sa inyong lahat.